Yan. Hello mga subscribers, ito po si Madam Kepren. Ito po tayo sa Nunag Family kay Kuya Marcelo at Kati Marisa. So ito po ay approximate lang ito, 18 or 18 session. Ayan ang aming therapy. So ang challenge po natin sa kanya ay 5 set of Super 21. So yun, challenge namin kay Marcelo. So last week, nagawa niya yung 4 sets of Super 21. Tapos upo tayo, then lakad. So ngayon, dagdag ko sa kanya is 1 set. So 5 set this week hanggang Martes, Webes at Sabado. Ayan. So magpipray muna kami. Bilis Ares. Pray ka pa. Ano ko? Let's pray. Mateos is 33. Pagsumagitan mo na kami ng Diyos. Mother, di ba kasip sa'yo? First Peter 5:7. Ino pero 5:7. Ibigay mo sa lahat ng mga namin sa Diyos. Noon, maraming salamat po. Salamat. Dito mo sa mission naman sa compassion therapy. Thank you naman sa mga galingan. Ito po lahat sagot sa mga siglagan mo as you use my hands, Lord God, as you use my therapy. Alam mo, Lord, sumami po kami. As you bless us, Lord God, Father, sa pangalan ng Jesus, maraming salamat. Sama muna. So, ano na, in Excel. So, bakit na pula, ha? Ang birthday mo? Ang birthday mo, 23, no? Kami nakareda mo. So, ngayon, approximate 18 session therapy sa mga subscribers, likers. So, kailangan kasi may goal yung aming actually, ito yung pamparakas naman yung mga hita niya, balakan, at yung isip niya, sulat gumagana ito. So this is our 5 set of upo tayo. Okay? Ready na? Okay, go. 3, 4, sige. Upo muna ako. Sige, ready? Okay, ready. This is our first set. Super 21. Okay? Hindi naman yan. Oo, makakain ka rin. Oo, maupo ka na rin. Sige. Pero paamain tayo sa atin. Sa kwarto ni Happy eh. Sige. Hindi, anxious na ba ito eh? Hindi ko na tulungan. Hindi ko na tulungan. Ito lang lang mo. Ito lang mo. Ito lang mo. Lagi ka lang. One person. Yan lang. So, 12 pa lang. Yan. 12 pa lang. Right ko. Sige. Pagkakan yan. Yan lang. Sabihan niya rin yung ito ng curtain. Seventeen. Ano po? 17 na po. Relaxing. Sila ka na po din. Pwede mo niya pangkain eh. Pangkain niya ng Pilipino. Dapat po, pwede mo niya Ang natin po pula after ng mga niya. After ng super table natin. First set niya. Yan, first set po ng super table niya. This is our second set niya. Kaya pa? Kaya pa yan, nakakapot na eh. Balas mo na, second set. Ano naman vitamins? Baka mamaya, dyan tayo sa may tabuan na rayat. Yan, minulodo ng Diyos. May apat na... Kaya napag nga yung pasyente ko, taga-anaw, yung payat. Hindi mo wala.
Ano, harmless? Ano ba? Mexico. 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 Pag siya ay 3 years na, 2 times stroke. Hindi na therapy, ay, Yan. hindi na therapy. Halika. Pero ngayon, medyo ano, habol natin. Session na lang, ano? Namali mo yung, no? Scan na eh. Ano itong tugod mo? Yung kumain yan. Ano itong pod? Sipos. Pumunta na siya, ganyan. Dili. Na? Mag-share ng dili. Mag. Share ng dili. Ay, pinakahihirap ang gusto. Pensa ko yun, umulay niya. At pag gumaling ka, manonood mo lagi ito. Souvenir mo ito. Ay, alam mo, pagsisikap mo rin. Kaya, 19? 20? 20? Sige, sige lang. O, second set, super 21. Yan na po. Yan, nakakapush sa push yan. Nilag save. Wala konti. Yan mo na. Sa Davis ka na mag-pull. Yan. Ikot yan. May gagawin mo madali mo to? May gagawin mo madali mo? Konti? Yung paggalaw na? Yung paggalaw na dali rin. Galaw mo nga. Galaw mo. Galaw mo na, ano? Ano? Oh. Very good. Oh. Simula na. Ano po ko? Oh, no. So, 3 sets po. Ayan, nakakapos na po siya. Yung ating stock pace yan. Square na zero. Muna. Sa kanyang 3 sets. Super 21. Ayan. Sige. Puso ko siya rin. Ikaw niya sa ako. Support siya ba? Parang may labang tayo nito pa. Ayan, sige. Ayan, pag gumaling niya, iba ko na lang. Ready? 2 sets. Oh, 3 sets. 3 sets. Very good. Very good. Sige. Buka ka. Ayan. Ayo. Mabilis. Sige. Baya mo lang yan. Sige, sige lang. Tulungan din naman ng hangin. Yan ang blessing. Blessing in the sky. Tulungan din naman ng hangin. Ayan. Kakalala ako. Ay, po ito mo. Ayan, apat. Ayo. Anim. Yan. Hindi, ganun yan. Okay. Yan. Oo. Gagaling ko. Eleven. Yan. Yan.
16. 17. 18. 19. 3 sets, 19. Last one. Last ka. Yes. Hindi na kaya. Mga pakanila na yan. Dati lang. Tulos. Yan. Lamutan nyo lang kami, lamutan. Yan, wala ko tatakbo. Kasi gagawin mo yan. Four sets. Last 2 sets na mo. Pinawas kita. Okay. Same position. Same position. Yan. Sige, sige. Continue. Okay. Wala yan mo. Di ba kang pinaglangan ko na eh. Nakasali. Yan na. 4 sets of Super Plate 1A. Yan. Last one. Ano, kita na rin yan. Ito niya katulang, ito na rin yan. Relax, relax. Kailangan na. Lawit lang. Lawit lang. Ito yan. Oh.
4. Wala na yan. Wala na. Apat na eh. Relax eh. Bawas ka. Hindi pinapawisan ka kasi lumalabas yung mga sapawan mo. Isang stock, hindi pinapawisan. Tuyis mong puro po ginawa mo. Yan, sige. Yan. Buwan na yung apat niya kasi ito. Hindi yun yung natin na ngayon. So, these are our points for 21. Yan. Kaya pa? Ayos lang? Natin mo ka. Hindi na ilo. Okay lang? Kondisyon? Let go. Yun, hindi na kaya. Pwede lang. Yan. Yung mga yun. Sana yan. Sana yan. Tibay mo yan. Gawa mo sa ibig na ate. Yun. Nawala siya pag pinatayo mo, di ba? Hindi mo po mo. Maganda yun. O. Tayo mo ngayon. Po. Bilis lang. Sige. Po. Tayo. Pag natin ng pick, tayo ka agad. Po. Yan. 6. Bilis. Sige. Ate. Hindi ka makatayo. Nakakaroon ng 105 ka na. 105 yan. Pang 84 pa lang yan. Sige kayo. O, sige. Pang 70 na yan. O. Hindi ko lang. Good. Berti. Okay. Good. Good. Yes. Kaya pala? Kaya. 16. 4%. Mm-hmm. 90. Last two? Ito yung last two. Kung kaya ni Kuya Masuyo yung tumating challenge sa kanya. Kung next year, 6 na. Next week, 6 na. Ito yung Pasko, bakit 1? So, labo yun. 21 in Alexen, and then walk a little. Yung malakad na, yung lagot na malakad. Gamitin yung pang kaya. Gamitin mo yun mo, yung lakad mo lang. Sige. Normal walk. Yan. Turuan mo siya ng malakad. Yan. So this is our last set for Super 21. Challenge natin kay Kuya stock patience, Marcelo. Yeah. Last mo na for your last set. Okay lang? Naramdam? Ayos lang, kaya? Ayos na. Okay. Yung pa mo i-position. Okay. Ready? Direction, ha? Okay, focus. Ready? 1, 2, 3. Sige. 1. 4 them. So 5 sets. 5 sets. Yeah. 4 them.
Isa din ito mo. Watch mo na. Watch mo yung aming vlog ha. Ayun ba naman ha? Friends tayo na po mo. So, ayan. So yung mga stroke patients, pag hindi po kayo fully prepare sa activities, hindi mong gagayahin ito kasi talaga nakakapagod po ito. So yung mga prepare lang mo talaga, saka yung sanay na sa activities na pinapagawa, pwede gawin po. So you can do it, hindi ganito kadami. So depende lang sa kaya ninyo. Kasi nag-upgrade tayo kay Marcelo. Yan na. 40 na. So tapos kami sa aming 5 sets. So this week, ang aming program, 5 sets. Then after this, massage and digital therapy. So we use a 3 kind of techniques na gagamitin kay Kuya Marcelo. Exercise, calming of muscle, massage, and then digital therapy. So ito yung ating gagamitin sa kanya. Last, 17. Last 4. Push. 18. Okay, baba. 19. Last 2. Okay, last 1. Push. Relax. Relax. Relax in. Sige, thank you. Thank you. Thank you. Yan. Mga limasis. Lahat ng konti. Yan. Kaya pa? Ayos lang? Kumusta pa? Hindi namamanhin? Medyo. Sige na sobrang na rin. Napiyasa na super medyo na. Hindi mo ka. Salamat. Hindi mo ka. Tingnan mo yan. Alam mo po naman yan, 5. Ayan, natapos po niya yung 5 sets of challenge natin kay Marcelo. This is part of motivation, strengthening sa kanyang lower limb, as well as yung kanyang mindset, yung pawis kailangan lumabas talaga. So, ito yung magandang exercises. Before siya ay massage therapy, hindi mo daw ng kepe. Sa muli po, ito po si Madam Kepe. Ito po tayo sa masasawa na ito kay Marcelo, kay Ate Marisa. Yan. Ito tayo sa Nunag Family. Ito sa may Makabakle. No. Sa Pangbayabas. Balakat, Pampanga. Ito po ang journey namin ni Kuya Marcelo sa aming stroke therapy. Lagi niyo pong subaybayan ang aming episode, ang aming therapist, ang aming pagaling. So, sa lahat ng manonood at hindi pa panoorin niyo po ito para makakuha kayo ng magandang halimbawa ng ang stroke patients natin ay may pag-asa. God bless po.